Hi everyone, welcome to my channel. My name is Malu Barana. Today we are going to have the tutorial of how to make thumbnail in YouTube. Thumbnail is the cover or the skin or balat ng inyong video po na ina-upload sa YouTube. So, dapat po nilalagyan ng thumbnail kasi po pag may thumbnail, yung video nyo po is more attractive. Then, if you have the very nice thumbnail, you will have a lot of subscribers and views. So, this is one of the important in YouTube. We have to put thumbnail. So, if you are interested, just follow every step of the process of this video that we will make in using PixArt. And if you are new here, please subscribe to my channel and press the notification bell para po updated kayo sa lahat ng mga upcoming videos ko. So let us learn every day because learning can make you grow. Okay, we will start. Hello everyone! Ito na po yung tutorial video po na i-share ko po sa inyo. How to make thumbnail in YouTube channel. At gagawin po natin sa application po ng PixArt. So kung wala pa po kayong PixArt, kailangan nyo pong mag-download ng PixArt para masundan nyo po yung tutorial video na ito. So, kasi po ako, meron na po akong PixArt. So, i-open ko po. Wait lang. Okay. Wait lang po. Nagre-reading. Yan. Tapos, pindutin po natin tong plus sa baba. Yan. Pindutin natin yung plus. Tapos, hahanap tayo ng background. Background. I-scroll up lang po natin. Yan. Kunwari, ang pipiliin po natin is yellow. Wait lang po. Pili tayo ng iba. Kunwari po, ang pipiliin natin ay ito na lang, light blue. Yan. Okay. Tapos po, pipindutin natin tong tools. Kasi kakrap natin yung background for YouTube. Tapos yun po, may words na crop. Yun doon sa taas. Pindutin natin yung crop. Tapos, scroll natin to pagilid. Ito po, pipindutin natin yung YouTube. Nakikita nyo po. Yung YouTube, pipindutin natin yung YouTube. Yan, nakrap na siya. Tapos, i-check natin. Nandun po sa taas. Ipindutin natin yung check. Yan, di ba? Nakrap na po. Tapos po, mag-a-add tayo ng picture natin para nakikita yung natin, picture. Ilalagay natin doon sa ating background. So, mag-a-add tayo ng picture. Ito, add photo. Yan, pili po tayo dyan ng picture sa gallery ninyo. Lalabas dyan yung gallery nyo. So, pipili kayo dyan. So, ito po yung pipiliin ko. Yan, tapos add. Yan, di ba? Naka-add na po. Tapos, palakayin natin ang konti. Ang gagawin po natin, ikakat po natin yung nasa gilid na yun. Lilinisin natin yun. Bali, ang matitira lang yung pinakang picture mo. So, matitira lang dito yung pinakang picture ko, yung background, tatanggalin natin yon. So, ang gagawin natin is cut out. Yan po. Pindutin natin yung gunting na yon, cut out.
Yan, ganyan siya. Tapos makikita ninyo, 'di ba, may tao, yan o, sa may bandang kanan sa baba, may drawing na tao, kikita nyo. So, pipindutin natin yung tao na yan. Pindutin natin. Yan. Ganyan siya. Sundan nyo lang po. Yan. Tapos yan, ganyan, mag-highlight na siya. Tapos ang gagawin natin, kasi aalisin natin yung nasa likod na yun, yung background na yun. So, pipindutin natin tong brush na to na maliit sa gilid, sa kaliwa. Yan. Pindutin natin yung brush. Pindutin natin yung brush. Yan. I-double click. Pag di-double click mo pala siya. Yan. Pag isang click lang, kailangan pala double click. Lumalabas yung, pag isang click lang, pwede mo siyang anuhin na lang dito sa gilid, gaganon mo siya. Pero kung i-double click mo, yan, i-double click mo po yung ano yun, lalabas yung words na yan, hardness, size. Yan. So, ang gagawin mo po, para yung gilid na yun is lumiit, yan, parang gugupitin na natin yun. So, itong size na to, ano natin, i-decrease natin, papaliitin yung size. Yan, ganyan po. Tapos, ipindutin natin yung save. Yan, o, di ba? Natanggal na po. Naalis na yung nasa gilid. Tapos, ang gagawin po natin, kasi naano na natin, di ba? Naalis na natin yung nasa gilid niya, yung nasa likod niya. So, i-X natin siya. Pindutin natin yung X. Yan. Tapos, gagawin natin, pupunta tayo sa my sticker. Dito sa sticker. Kasi kukunin natin yung picture natin na kinat out natin. Nasusundan nyo po. So, pipindutin natin itong word, itong sticker sa baba. Ito sa baba. Pindutin natin sticker. Yan, ganyan po siya. Kasi po yung picture na kinat out natin, doon po siya masisave sa sticker. So, kukunin natin po siya doon sa sticker. So, tapos, pipindutin nyo po itong nasa baba, my stickers. Yan, di ba? Tapos, para mahanap po natin yung kinat out natin na sticker, na picture ninyo, pipindutin natin tong cutouts. Yan, 'di ba? Nakikita niyo na po yung mga kinat natin na picture ngayon. Tinanggal natin yung background. Wait lang po. Nagre-reading. Reading po yung iba. Mahina ba signal? Pero it's okay lang po. Kasi bagal yung signal. So, ang gagawin natin, yung kinat out natin yun, no? Lumabas na siya. So, pipindutin natin yun. Yan, 'di ba? Pumasok na. Yan. So, malalagay na natin siya dyan sa gagawin nating thumbnail. So, ipipwesto na natin yung picture dito na lang sa left side. Yan, medyo palakihin natin. Diyan, pataas. Wait. Medyo. Yaw. Ayun na yata signal ko. Yan, ganyan. Yun, okay? Yan. Tapos po, maglalagay na tayo ng text. How to make thumbnail. Gawin natin capital letters. How to make thumbnail in YouTube. Yan, ganyan siya. Tapos back natin. Check.
Yan. Tapos, medyo ano natin, palakihin natin. Lagyan natin ng kulay. Color. Lagyan natin color. Let's say, pula. Para mas kita. Tapos, yung ano niya, font niya, ibahin natin yung font. Pili tayo ng mas magandang font. Font. Yan, mamimili tayo. Hanap tayo ng mas maganda. Ay, hindi maganda yan. Ito nga. Monotone. Hindi maganda. Wait lang po. Special elite. Tayo ng mas maganda. Stroke dimension. Text neon. Ito na lang. Yan, maganda, di ba? Mas malinaw. Yan. Gilid-gilid natin. Medyo ipwesto natin ang mas maganda. Palakihin natin. Yan. Okay. Medyo yan. Tapos to. Yan. Dito natin pipwesto. Yan. Okay na. Yan. Okay na. Tapos, lagyan natin ay stroke. Pilitin natin stroke. Tapos, ang magandang stroke. White na lang. White. Yan. Diba? Medyo i-increase natin yung ano ng stroke para mas maganda. Yan. Diba? Ang ganda po. Okay. Tapos, pag naipwesto na natin sila, i-check natin yung nasa taas. Yan. Diba? Okay na po. Yan. Nakalagay. How to make thumbnail in YouTube. Yan. Tapos, para ma-save po, pipindutin natin yung arrow na yun sa taas. Wait lang po. Yan. X natin to. Yan. Tapos, mapupunta na po siya sa gallery. Isi-save natin sa gallery. Save. Save. Tapos, punta sa gallery. Yan. Tapos, pindutin po natin yung done. Yan. Tapos, balik po tayo sa gallery. Tingnan natin kung ando na po. Gallery. Yan. Diba? Ayan na po, oh. Nagawa na natin. Diba? Ang dali lang po. Salamat po. Sana po may na-share ako sa inyo. Sundan nyo lang po ang video at madali lang po siyang gawin. Sundan nyo lang po yung video at madali nyo lang po siyang mapag-aaralan. Maraming salamat po sa till next video po ulit. Thank you!